Di na nakapalagpando ang persona, makalis na makorner kang otoridad sa pigkasar na bypass operation sa Zone 3 Nacar Street, Barangay San Isidro, Iriga City. Alauna nin hapon, kasudma. Binisto ang mga sospek na sinda Efren, 45 anyos, asin Flor Mata, 43 anyos, parehong residente kang Barangay Mahadaing Kanlubang, Calamba City, Laguna. Sigun kay Police Captain Bella Sereno, tagapagtaram kang Iriga City Police Station, 17 bloke ni marijuana na nagkakantidad 2,040,000 pesos ang nakuha kang operatiba sa posisyon kan mga sospek. Apwera kay ni 25 pang gramo ni syabuan nakuha sa mga sospechado na nagkakantidad 180,000 pesos. Nakuha man sa posisyon kan mga sospek ang 99,000 pesos na budol money. Kababayan na naliligaw ng landas, ina-advisean po natin sila na magbagong buhay na po sila. Dahil marami po tayong mga programa na ibinibigay ang ating gobyerno para sa kanila. Dugang pa kan otoridad, padagos pa nindang pigbeberipikar kung may kinakaatubang pag-ibang kaso sa saindang lugar ang mga suspetsyado. Naaresto man ang mga sospek matapos na may magpaabot ng sumbong sa otoridad. Abot po namin ang aming pasasalamat sa ating pong mga kababayan dito sa siyudad ng Iriga dahil po sa kanilang binibigay ng mga informasyon na malaking tulong po sa ating himpilan para masugpo po natin ang pinagbabawal na gamot. Sa presente, nasa kustudiya na kang Iriga City Police Station ang mga sospek, asinahampang sa kasong pagbargar sa Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.